Hello po sa inyong lahat mga kababayan, muli itong inyong lingkod. Coach International National Master Roderick Nava. Ngayon naman ay eh, pagpapatuloy natin ang uh, two remaining games na ia-analyze pa natin sa pinaglabanan nila sa 5 minutes plus 1 second increment sa bakbakan pa rin nila Super Grandmaster Wesley So ng USA versus Super Grandmaster Jan Sistof Duda ng Poland dito pa rin sa ongoing Speed Chess Championship 2020 hosted by Chess.com. After game number 6, ang score nila ay 4-2 in favor of Super Grandmaster John Kersistoff Duda. Tinamba ka ng dalawa. Ano naman kaya ang nangyari sa game number 7? Yan ang ating titignan sa mga hindi pa nakakapanood ng games na na-analyze na natin sa match nila ay makikita nyo po ang links sa description below. Okay, so tinanak natin. Wesley played E4. Duda played C5. Sicilian, nag knight F3. D6, nag D4. Open Sicilian, nag C D4. Knight takes D4. Knight F6, Knight C3 at dito ay nag A6. Sicilian Nidorf defense at dito ay nag classical lang Bishop E2. Naalala ko tuloy na si former world champion Anatoly Karpov, former world champion Bishwanathan Anand, paborito yung Bishop E2 na yan at dito nag E5 mainline, line, nag Knight B3, Bishop E7 develop, castle, nag castle din at dito nag Bishop E3, Bishop e6 developed din naman. Queen d2, so para mag-connect na ang rooks. At dito nag knight bd7, nag a4 para mapigilan yung coming b5 ng black. And then para makapag a5 na rin at makontrol ang b6 square. At dito nag rook c8 talaga, syempre para makontrol ang c-file. Nag rook fd8 para mas malakas ang puwersa sa d-file. At dito nag queen c7 para bigyan naman ng pagkakataon ang passive rooks f8 na ma-develop din. At dito nag a5, kinontrol na nga ang b6 square nag rook f8 ayan para ready na nag f3 para extra protection sa e4 at para maingatan na rin ng g4 square at dito nag h6 prophylactic move lang para hindi makapag bishop g5 mamaya pasingaw na rin sa back rank at dito nag bishop f2 si Wesley yan ang novelty kasi nangyari na to before ang ginawa ay bishop f1 tapos mag queen f2 yan ang talagang pinakapalagi ang nangyayari diyan nangyari noong 2010 na uwi sa tabla Ipopost ko na lang ang link niyan sa description below. Pero balik na tayo dito sa new idea ni Wesley, Bishop F2, and then dito ay nag Knight H5. Ano idea? Gustong mag Knight F4 para may mainam na control ang Knight. So dito nag G3 para mapigilan, and then nag Knight HF6. So parang pinaprovoke lang ito, oo nga, napigilan nga yung paglundag ng knight sa f4 pero bahagya namang nagkaroon ng kahinaan sa light squares. So dito, nag-rook dc1 ano idea. So marahil gustong mag knight d5 kasi hindi maka knight d5 bitin pa nga ang pawn sa c2. At dito, nag queen c6. So inagapan ang lundag ng knight. Siyempre pag nag knight d5, eh tatlo na ang sumusuporta dyan. Ang kumukontrola ba hindi pwede yung knight d5. So dito bumalik uli si Wesley, nag rook d1, nagbago uli isip. Then nag knight h7. So ano idea? Gusto yatang mag knight g5, controlin ang... Uh, weak square sa h3 or gusto mag bishop g5 mamaya pero timing lang So dito nag H4 para wala na yung pagkatangkang ilagay pa yung yung kabag dyan. So dito ang ginawa, nag knight DF6. Grabe no, paikot-ikot. Talagang naghahanap ng mga pambutas eh. So ito yung tinatawag na islug-islugang time. Antayan, positional play, talo inip, kumbaga. So dito nag rook ac 1 Ayan, so dito pag rook ac 1 na-realize si Wesley na, uy, hindi pala itong isang tori ang dapat ilagay dyan. Ito palang isa para pwede nang mag knight D5. Ayun. So dito, nag queen d7, nag knight d5 na nga. Iminaximize na ang uh, control ng knight, nag knight d5, e d5 at dito nag bishop h3 pasok sa teritoryo at dito nag c4, syempre kailangan din magpatibay, then nag knight f6 balik na uli sa eksena, then nag c5 ayan. So dito Naramdaman ni Wesley na bago pa makapenetrate si Duda ng hindi ka nais-nais na pangyayari dito sa kingside, eh, gusto niyang kulitin sa queenside para yung uh, concentration ni Duda ma-divert sa kabila. At dito, nag-E4. Natumbukan naman ni Duda ang napakainam na counterplay. E4 na makapagbibigay sa kanya ng kaluwagan. At dito, nag C4. Ang gusto mangyari dito ni Wesley, ikaw ang kumapture sa F3 ko. Parang ganon. So, kasi dito, pag kinapture yan, F takes E4, meron kasing Knight takes E4. Ano yung eh, ano? Double, mapipingas ang dark square. At kapag napingas ang dark square, lalabas bishop per sa black. Nako. Delica Ding yan, Delica James yan. So, pabor na pabor sa black yan. Kaya dito nag rook C4, nag D6 C5, jan pumitas, nag D6. Okay, so ang idea dito ni Wesley para buong-buong makukuha niya yung C5 at mapaalis muna yung bishop. Yun nga lang, may ginawang good move dito si Duda. Ano kaya yung good move na yon? Sige po, pakigess nyo. Bigyan ko kayo na kaunting segundo, gawin yung puzzle. At sa ilang sandali lamang ay tutuloy na kaagad natin. Start! maraming salamat ang ginawang good move ay e3 the best defense is to counter attack ang ganda nyan bakit? so ang ginawa dito nagbishop takes e3 then bishop takes d6 ngayon kung paghahatawin niyang bishop sa d6 bitin din naman ang bishop sa e3 eh di napakainam ng counterplay play sa madaling sabi so ang ginawa dito hindi mo na tinapyas ni Wesleyan nag knight takes c5 queen e7 umilag lang talagang binigyan diin talaga ang counter so dito tinakpan knight e4 na takes C4, Knight takes D6. Okay, yun nga lang, pag Knight takes D6, equal kagad. Ka so dito, para manatiling lamang daw ang black, dapat ang ginawa daw ay wag Rook takes C4. Rook C D8, yan daw ang kalamangan Yan So ang gagawin daw dito, syempre, ayan, si si na yung queen dyan, obligadong umilag queen E1 para kahit paano protected na yung pawn sa G3 kasi nga, nakatreat pa rin naman. Then ang gagawin daw, knight takes e4, pag rook takes e4, sabay sidestep ng queen f6, may threat pa sa pawn sa b2. Ayan, ngayon kung kumapture, okay lang, kakapture, may threat pa sa bishop sa e3, under pressure din ang g3, under pressure ang b2. So dito ang ibinigay na evaluation ay naglalaro sa slightly better to clear advantage ang black. So mas pogi ang black dyan sa madaling sabi. Balik tayo, pero ang ginawa dito ni Duda, nakipagsimplify, bahagyang nakahinga si Wesley kasi mayroong mainam na knight x d6, napakaganda double Talon ka agad evaluation, naka-equal ka agad. So ang ginawa dito, good move din naman piling-pili na rook 2 Bakit? Kasi dito, kung tatapyas lang si Duda ng queen e3, queen e3, rook takes e3, and then may bishop takes c4. Ayun o. No? naka pa yung pawn sa f7 eh. So anong gagawin dito? Pagpalagay natin bishop e6 para mapagtakpan, eh may king f2 naman. Biglang lamang, naka pa yung torre. So dito, ang gagawin lang daw ay rook e5, then bishop takes e6, rook takes e6, then knight takes b7. Ayan, so dito, kung f takes e6 ang ipang capture, may b4 daw muna. Anytime naman yan, pipingasin na yung pawn sa b7. Okay, so decisive advantage ang puti kung magkaganyan. Okay, kung kakapture ka agad sa e3. Kaya dito, ang ginawa ni Duda, napakainam, nag-rook 2 Okay, total, lilipad din naman yan. So, ibinigay na niya para kahit papaano, bumitaw-bitaw ang uh, pagkadepensa sa bishop. At dito, nag Queen C2, nag E3 check muna, may H2. Ayun oh, no? nakatabi naman sa bishop sa H3 at dito nakipagsabayan na si Duda, Queen E2 check, Queen E2, Rook takes E2 check, King takes H3 then Rook takes B2. So dito ang ibinigay na evaluation ay equal sa kabila ng lamang naman ng isang pawn ng black. Bakit? Kasi weak pa rin naman ang pawn sa B7 eh. So ang ginawa dito, nag C1. Hindi pa rin maiwanan yung B7, hindi naman basta-basta makaalis ang tore, ayun oh. No? Pingas. Pag rook c1, then nag g5, nag rook c8 check, king g7, nag rook c7, king g6, ilag, h takes g5, h takes g5, at dito nag knight 7 so equal na equal pa rin. Nag rook b5 para pingasin naman ang pawn sa a5, at dito nag knight d6, rook takes a5, rook takes b7, then nag rook d5. Dinipensahan, rook b6 para kahit papaano may atake din sa a6 at the same time. At dito, nag King G7 kasi nga may threat ng Knight E4, may threat ng Knight E8 eh makukuntirya yung uh, nakapin. So iwas muna King G7 at dito nag Rook takes A6 bumaliktad bigla. Lamang na dito ng isang pawn si Wesley pero equal pa rin naman evaluation kasi drawish pa rin talaga 'yan. So dito nag Rook C5, nag G4, Ayan, para naipako na talaga yung F5 square na magagamit ng Yokabab dyan. At dito, nag C3, tineret ang pawn sa F3, nag King G3, depensa muna, hinay-hinay muna. nag D3, nag F5 check, nagking F7, Rook A7 check, King F8, at dito nag G7. Ayan, ang technique dito ni Wesley, magda Knight E6, p pipingasi naman, target ang pawn sa G5. At dito nag rook e3, iniwasan yung coming knight e6. At dito bumalik knight f5, nag knight e4 check. King g2 ilag lang, nag rook e2 check. King g1, nag knight d2, aba aba. Sumusugod si Duda, threat naman yung pawn sa f3. Baliktad naman ngayon ang sumusugod si Duda. At dito nag knight d4, depensa na, may pasimple pang atake sa e2. At dito nag rook e3, extra attack. Sa f3 at dito nag king f2, tinabihan ng tore. Then, depensa na rin sa pawn sa f3. nag e5, umiwas. So, dito may tanong tayo. Bakit hindi nag d3? Atakihin ang knight sa d4. And then, kapag umalis, mapipingas yung pawn sa f3. So, ang gagawin lang daw dito, may knight e6 check kasi. And then, pagpalagay na mag g8, mayroong knight x g5 depensado pa rin ang pawn sa f3. Okay? So, talagang dapat hanggang dulo, alisto eh. So, may rook e5, and then ang ginawa, nag rook a6. Ayan, so medyo pwedeng mag rook e6 mamaya, pwedeng mag rook g6, followed with the knight e6. So, pwede rin mag knight e6 check, maraming idea. So, dito nag king f7, and then nag rook a7 check ulit, pumalik. Nag king f6, knight f5, talagang inikot-ikutan, no? Knight c4, rook a6 check, nag king f7, Rook C6 inataki ang knight sa C4, nag knight B2 ayun naman ang target. Then dito nag knight D6 check, ililipat naman yung knight sa E4, nag king E7 knight E4. So ayan, nakapinta pa rin sa pawn sa G5 at dito nag knight D3 check, king G3, nag king F7 para maiwasan ang rook G6 at lilipad ang pawn sa G5 at dito nag rook C7 check. Grabe talaga no. Talagang pinipili talaga ni Wesley. Nag rook C6 check. King G7 at dito nag Rook D6. Tiniret ang Knight sa D3, Knight B4. So ito na yung moment na kinakailangan ng resistensya. Kasi kapag mahina-hina ang resistensya, mapapagod sa ikutan, bibigay, bumi ang lalabas, mabablander. So dito, nag Rook D7 check, King G6, Rook D4, tiniret na naman yun, yung mga ganyang simpleng threat. Oh. Nakakapagod yan. So dito, nag Knight D5, Rook C4, pasimple uli para may check. Then dito, nag-King G7 na nga. Blunderations! Blunder, mga kababayan, si Duda. Kasi dito, para manatiling equal, ang tira lang daw ay Knight E7 para walang Rook C6 check. So, sa kanilang pag-isipan yung ikot-ikot blues, pero Knight E7 muna ang kailangan itira. Pero, nung nag-King G7, ano kaya dito ang simple lang pero napasakamay na ni Wesley ang decisive advantage pagkatira niya noon? Bigyan ko kayo na kaunting segundo, gawin yung puzzle at sa ilang sandali lamang ay tutuloy na kaagad natin. Start! Maraming salamat, simple lang. Simpleng buhay ay kay ganda. Grabe, pag rook C5, gumanda na ang buhay. Okay, kasi hindi makaalis ang yo kabab sa gitna na nakapin ang rook sa e5. Yun din ang idea ng knight e7 eh. So pag knight e7, walang check na nakakailang, wala pang rook c5 na po pwedeng makapin sa rook sa e5. Okay, yun nga lang pag rook c5. At dito, nag king f7 na lang, gusto talagang yakapin ang kanyang knight at torre. Sabi ng king, hindi ko kayo pababayaan, habol! Pag king f7, nag knight c3. Yun nga lang, huli na ang lahat. At dito pag King E6, para depensa ng knight, nag knight takes D5, rook takes D5, rook takes D5, king takes D5, at dito ay nagsimpling F4 na lang si Wesley, awarding time. Pag F4, ang ginawa na lang dito ni Duda, nag King E6. Bakit? Kasi kung kakapturin lang, G takes F4 check, King takes F4, King E6 habol, King G5, King F7 habol, King H6, King G8, mayroong King G6. Napaka-simple po nito. Ito yung paggamit ng perfect opposition. Nagh King h8, may King f7, ayan ang op yan. Oops! Hindi pwede mag g6. Pag nag g6 ang puti, still mate. So ang gagawin dito, King g6, King g8, King h6, King h8, g6, King g8, g7. Yan ang mangyayari. Then King h7, sabay Queen. Ayan, so napakadali na. Okay, kaya dito, nag King e6 na lang si Duda and then sinimplihan na lang ng f5 check. King E5, King F3, King D5, King e 3 King E5, King D3. So hindi pwedeng pumasok diyan ang king kasi nga mahuhuli yan. Mahuhuli napakabagal pa niya kahit pagpalagay na makuha yung G4 po ng puti. So dito naging D5 na lang, oppose. King C3, King C5, King B3, then naging D5. Bakit? Kasi kung ang gagawin ng black sa kagustuhan lamang na huwag makatawid ang king Ipapano e naman aabutan niyan? Wala na sa rule of square, okay? Para abutan ang pawn na 'yan, kailangan laging pasok sa rule of square. So dapat ang king at least minimum na nasa c5 square para makapasok sa d6, f7, e7, habol ang pawn. Rule of square ang tawag po dyan. pero dito, walang pagkakataong makalayo Nagking king d5. eto na ang pagkakataon ni Westling makapasok talaga, ayan 'no. Oh. Iyan ang nangyari. At dito nagresign na si Duda dahil kahit saan pumunta yung king mapaking GA king h7 king f8 lalapit lang yan king f6 pingas ang pawn sa g5 wala na overwhelming advantage for white Yan po ang uh, game number 7 <laughs> so ang score na nila ay 4-3 kahit pa paano nakadikit-dikit si Wesley sa dito sa bakbakan nila sa 5 minutes plus 1 second increment. Okay, so antabayan niyo naman ang last game, game number 8 na pinaglabanan nila sa 5 minutes plus 1 second increment yan ang ating gagawin kagad at i-upload natin to the max para inyong mapanood. Maraming salamat po. Sana natuto kayo sa game na inanalyze natin at kung kayo ay natuto, please like the video. At sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, subscribe na kayo at click yung notification bell na all para lahat ng ating mga bagong videos ay ma-update ka agad kayo. Muli ang inyong lingkod, Coach International Master Roderick Nava. God willing ay magkita-kita pa tayo sa mga susunod pang videos.